Morning mga brothers. Meron po tayo ngayong malware na hindi gumagana. Naubusan po siya ng gasolina. At sinusubukan pong paanda rin ng ating co-worker. Sinusubukan po niya i-start po muli kung paanda. Nakailang ano po, hila. Ito pa rin po umaanda ng ating malware. Patuloy po natin sinusubukan kung gagana po itong malware. Pinatay po muna sandali ang ating malware. Susubukan po natin ulit after minutes, mga 5 minutes po ulit. Baka nag-overflow lang po siya yung gasolina.